Apataldo kaya rin aning barangay at sangguniang kabataan elections king mabilog gabagsa atin pamuring campaign posters na ring kandidato ding makapaskil karing miyaliwang lugal keti Pampanga. Inyapin i Robert Torres nakanualo kong sumabi. Uling lupang akalingonda na kanu ring kinandidato king karen ang lugar natanggalan deni. Utos na rin ko milakola. Dapat milakola. Kasi bangan tatin tamong dita ka disiplina. Kintutukin tatagal tamo. Balo da din tao tama siya sa buntok. O nanti kanyan ating pamapilan. Sana pamaglakoda nala bangka nita. Balo da din tao tama siya sa buntok. Agpangking Commission on Elections, responsibilidad na ring ganaganang kinandidato, natanggalan na ring penga bita election paraphernalia, antimoring campaign posters, uling yari na yung halalan. May responsibilidad din po tayo na susundin na pagkatapos po natin ilagay ang mga yan, ikabit ang mga yan, ay tayo mismo ang naglagay, kailangan tayo rin po ang pagkabit, pagtatanggal sa atin. Pati ring penga bita posters karing private property, dapat mo naman kanong ilakot sa karing mikibandi. Agpangking Assistant Regional Election Director na ning COMELEC Central Luzon ay Attorney Elmo Duque. Sa mga private property, ito trabaho ng property owner, pinagbigyan na po tayo ng pribilehyo na magamit ang kanilang pasilidad. Mukha naman natin, pangalan naman natin, at kulor naman natin, natanggalin yung ating mga inililay sa kanilang mga private property. Dagdag na paning COMELEC, apinining panawon bang apakiting masabal daring tinagal, sinambut man o mesambut, karing karelang lugar. Meron pong penalty doon na pag hindi natin tinanggal, ay that is considered a violation for an election law. Ipakita natin sa taong bayan na tayo po ay magandang modelo tumupat sa batas at gusto natin, hangarin natin na magkaroon ng sambayan ng Pilipino ng isang malinis and healthy living environment. Pega na kana naman ng COMELEC yung mag-file Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. King November 29 ng deadline of submission at midi ng lakanong administrative finding taluki kanini. Pag pinag-aralan po natin ang kalagayan po ng Barangay NSK, napakadami po. Kaya po, pumunta po ng maaga sa ating mga opisina para matulungan po kayo ng ating mga election assistant, election casuals, election officer na may ayos po ang iyong mga statement of contributions and expenses. Samantala, may daluman lang notice of suspension of proclamation. Ding at 24 na kandidato king mabilog sa Central Luzon nagpangkang Duque. Adwala kanong SK chairman at 7 SK kagawa ding may din notice keti Pampanga. Unless the division or the NBank will decide in favor of the winning candidate but was not proclaimed, mananatili na hindi siya nananalo at wala siyang karapatan na maiproklama. Ako'y kaya kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating pusong makabalen.